Tara na't ating pag-usapan ang ganda nating lalawigan. Kaliwat kanan o gitna man, kagandahan ng masisilayan. Bilib lahat sa progreso natin, asensado mga bayan natin. Lahat ay saludo, tayo'y numero uno. Yan ang Tatak Espino. Lahat ay gagawin upang tayo'y sagipin. Anumang hirap ay hindi iindahin. Lahat ng hamon ay kanyang haharapin. Pagsilbihan tayong lahat, yan ang kanyang hangarin. Yan po ang aming lalawigan, number one sa anumang larangan. Agrikultura, pabahay o sportsman, kabuhayan, kalikasan, kalusugan, edukasyon para sa kabataan. Binigay lahat ng kailangan, paaralan, scholarship at allowance, seguridad ng kanilang kinabukasan. Sa pandemyang pinagdadaanan, kabaluyan ay hindi pinabayaan. Abig laman, abig Pangasinan, serbisyo'y dinala sa bawat bayan. Ganyan po sa aming bayan, ganyan ang buhay sa aming lalawigan. Lahat ng kabaluyan, lahat ng mga bayan, merong magandang kinabukasan. Ganyan sa Pangasinan, Tatak Espino yan. Lahat ay gagawin upang tayo'y sagipin. Anumang hirap ay hindi iindahin. Lahat ng hamon ay kanyang haharapin. Pagsilbihan tayong lahat, yan ang kanyang hangarin. Yan ang pogi-pogi. Yan ang pogi-pogi. Espino yan. Yan ang pogi-pogi. Espino yan. Yan ang pogi-pogi.